Hello, sir. Ano ulit, sir? I-text ko na lang po kayo pag okay na po yung nahulog ko. Opo, sir. Mag-text po kayo dito po sa kanya. Panood na po ninyo. Ito pong private number po ng company po namin para matawagan po kita ulit, sir. Para sabi ko po sa inyo, na binibiyahe ko na po ang pera po sa tanggapan ng Palawan Pawn Shop. Naintindihan po ba? 450, no, sir? Opo, sir. Para po sa registration ng pangalan po ninyo. Tapos ang sender po niya, sir, ano pong lalagay ko? Pag halimbawa sa Palawan. Ay, receiver. Okay. Ang receiver po, kayo po ang receiver po, sir. Ako po yung sender. Naintindihan po ba, sir? Opo, hindi po. Pag naghulog po ako ng 450. So, hindi po kayo maghuhulog po, Ay, hindi. sir. Load lang. Sir? Load lang. Opo, sir. Kasi po, gagamitin po natin yan sa registration ng pangalan po ninyo. Kaya hindi naman po sa magpapadala po ng pera po sa inyo, sir. Hindi po kayo magpapadala po, sir. Naintindihan po ba? Yes, sir. Sir, hello. Hello? Hello, sir. Nawawala signal niya, sir? O sa amin? Okay. Hindi po kayo magpapadala po ng pera po, sir, kasi po kayo lamang po ang magpapadala po ng pera po sa inyo. Naintindihan po ba? Opo, opo. Okay. Ipapanood po natin yan sa 450 pesos na yan, sir. Dito po sa private number po ng company po namin para sa registration ng pangalan po ninyo. Naintindihan po ba? Okay po, okay po. Okay. So, kumilos na po tayo, sir, no? Hihintayin po namin kayo sa mga 30 minutes. Tama po ba, sir? Opo, sir. Sige, sige po. So, mag-text po kayo dito sa kagad-agad po sa kalina palood na po ninyo para matawagan po kita ulit, okay? Okay po, sir. Okay po. Sige, sige po. So, maraming salamat po sa advance congratulations. Magandang umaga po sa inyo. Robert, Sana po Robert Chanko po name niya, no? Opo, sir. Okay, sir. Salamat po. Sige, sige po. So, kumilos na po tayo, sir, para mabilis na po tayo dito, para po hindi po tayo mantalo, okay? Okay, sir. Pahintayin na lang po, ha? Sige, sige po, sir. Sige po, sir. Salamat.